Karingalan, nasari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba sa kapaburiton Dennis Mojares dan sa kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Oras alas 5:07 nakabuasan. Masantos tan maabig yakabuasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig yakabuasan Pangasinan. Pakasula na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalopyo adasayan kabuasan Makterion Lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Mojares kay bamad si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday dan Engineer Dennis Trelio Palaganas. Agaw natin na Huwebes, Pizza 24, ada bulan na Abril 2025. Yada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 80 anyos at talapos imbatik at patambalan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Dumaralos inaristo na taklay na uloy. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Duaran motorsiklo at tumakyar sa kay adasare driver minor de edad. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Bomba adiskubre kapitan ng report of police. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Construction worker inaristo at kason less physical injuries. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jada balitad nasyonal, Presidente Marcos sa undagop at tulor ng Pope Francis. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Trupay US Avenger imbangat turay Trupay Pilipinas. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Apat Iran na vloggers kinasuan na NBI lapod fake news. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Impansuporta ng Vice President Sara Dakinan na Amy Marcos aga Agustuhan na Duterte. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Uy, 20 pesos kada kilo na bulas. Akataryan Ilako, Jad Visayas. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila na 5:10 na kabuasan tanatan wajaray detalye at balita da lokal. Otsinta nyo siya senior citizen at talapos lega niya umbubultang at karsada. Jada oras na alas 6:25 na kabuasan. Jada Talavera Street, Barangay Poblacion, Balay na Binalunan, Pangasinan. Sa Mainvolvia Luluganan, Red Honda TMX 125 motorcycle. Yung walay plaka ton walay plaka, mamanihuanan na Apolinario Malubay Torino III, 28 anyos sa Baulake Warehouse. Awalaan na lisensya residente na Bonifacio
o San Bonifacio bali na sa Manuel, Pangasinan. At talapos to niya so biktiman si Jose Prestusa. Legan niya sa may biktima so umbebultang at karukuyan na sa may karsada. Jada sa ginawa ng investigasyon na binalunan na pulis akabataan na sa may TMX 125 so umbabatik jada karukuyan na karsada marap jada is direction na biglan na bimultang at karsada sa biktima singaga na aksidente. Akagamor na sugat jad na dalawang parte na laman sa biktima. Tana Tampolyo in Batik jad Ordanita City District Hospital at syudad na Ordanita Pentambalun sa Agamoranto na sugat. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. Dumaralos sa inaresto na otoridad at oras na 1:50 ng araw jad Barangay Poblacion East Baloy na Natividad Pangasinan. Kinabat so nareston suspect at ngaranton Elmer Puyaw Kalaskas sa 61 anyos bawalaki residente na barangay Kakawitan na bali na mga talang Pangasinan. Si katoy naresto basyad biskog na warrant of arrest simpakseba na judge sa Municipal Circuit Trial Court 3rd Judicial Region Santa Ignacia Mayantok San Clemente San Jose Tarlac Baclaor adin sunggay na Philippine Mining Act of 1995 o RA 7942 yawalada Pitsaton na Marso de City 2025 taninggan ka na korte yung mampiyansa kantidad na 36,000 pesos sa may suspect sa walad kustodiya na Natividad Police Station. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. Duwarang biktima at aksidente at motorsiklo imbatik at patambalan na agawas o aksidente at oras na 9:50 na labi jada National Road Barangay Poblacion Bale na Bugalyon Pangasinan. Kinabat rin biktima at ngaran niya Joseph Salungsungan de la Cruz Junior 27 anyos wala asawa ang gapoy lisensya residente na Barangay Poblacion o Dabitlan na Baloy. Si katoy mamamaneho na ang dekat ya Black Motorstar na naakabanggaan to niya. So ang balangan Rosie Matso ya mamanehoan na minor de edad ya mantaon na bat na 17 bawal laki ang gapoy sulongton helmet residente na barangay Magtaking Dabitlan Baloy. Jad investigasyon na pulis tanunong palapag na Juanito de Guzman na Domingo 54 anyos residente na barangay Hacienda Dabitlan Baloy na matunan to niya so aksidente sa may Black Motorstar so mamarap jad northbound legan niya sa may motorsiklo na mamanihoan na minor de edad so mamarap mat jad eastern direction na bimultang at Abitlan intersection bigla na bangga to niya so motorstar singagan na disgrasya akagamor na sugat red warrant drivers tan si Karim Batik jad Lingayen District Hospital Balay na Lingayen Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. Nan-report at oras na alas 11:05 na kabuasan si Kapitan Rudy Bambalan na Kilyupe sa 64 anyos sa wala asawa incumbent barangay kapitan na barangay Bagong Pag-asa bali na sa Nasinto Pangasinan. Unong at palapag to niya wala recover sa kay pirason na projectile 100 mm high explosive yang gapoy fuse. Tampol yan ang respondere kabiyangan na pulis na sa Nasinto tan tampol yan tawag jada Pangasinan 4th District EOD kanan unit na DACU ya tampol mat ya 5 Dabitlan lugar pen na imbestigaan so Abitlan na pampasabog nansaya at aneng so Abitlan na ebidensya inawit so Abitlan na bomba jada sa mismo opisina
na 4th District EOD Canine Unit na DECU at abitlan na lugar. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jad oras na alas 7 20 na labi na naresto sa construction worker. Jad barangay poblasyon at balay na tayog Pangasinan. Kinabat sa nareston suspect at ngaranton na Mark Misajon Alina, 25 anyos, residente na Barangay Libertad, Bitlambaloy. Siya to siningkat na otoridad base biskag na warrant of arrest yung paaksab na presiding judge sa Municipal Circuit Trial Court tayog sa Nicolas Pangasinan, makalanor adin sunggay kason na list sa serious physical injuries yawalad criminal case number 9698 yawalipit sa ton Abril 22, 2025 sa may suspect suwalad kustodiya na abitlan na police station. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Naringlan na katibukalan niya balitad lokal antis tayo ng dapag at sare balitad nasyonal. Iay pasabihin ng kapaborito Errol Jurado wadya nire pigaran paimano manlalapod saray mga nantabay. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 Kabuasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Oras po natin alas 5:20 na po ng umaga. 5:20. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Huwebes. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Dadalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa libing ni Pope Francis sa Vatican ngayong darating na Sabado, April 26. Kasama ng Pangulo sa pagdalo si First Lady Liza Araneta Marcos. Ayon kay Undersecretary Claire Castro, ang pagdalo ng Pangulo ay bilang pakikiisa at paggalang ng sambayanang Pilipino para sa yumaong Santo Papa na nagsilbing gabay at inspirasyon sa milyong-milyong Katoliko sa buong mundo. Gaganapin ang funeral mass sa St. Peter's Square sa Vatican, ganap ng alas 10 ng umaga, oras sa Roma, kung saan pangungunahan ito
ni Cardinal Giovanni Battista Re, Dean ng College of Cardinals. Matapos ang misa, ang labi ni Pope Francis ay dadalhin sa Basilica of St. Mary Major para sa kanyang huling himlayan. Isang simbahan na madalas niyang bisitahin sa mahalagang sandali ng kanyang panunungkulan. Bukod kay Pangulong Marcos, 18 mga pinuno ng iba't ibang bansa ang dadalo sa libing ng Santo Papa, kabilang si Ukrainian President Volodymyr Zelensky at mga opisyal ng simbahang Katolika mula sa iba't ibang bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, itinuro at ipinamalas ng tropa ng Estados Unidos sa mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines ang kapabilidad na makabagong Avenger Air Defense System na ikinokonsiderang shoot-on-move platform na sinagawang war games sa San Antonio, Zambales. Sa payag ng AFP, naging focus ng aktibidad na mapamilyar ang paggamit sa Avenger Air Defense System at ang pangunahing mga kagamitang pandigma, ang FIM-92 Stinger missile. Ang Avenger ay isang mataas na mobile short-range air defense system sa integrasyon ng 8 ready-to-fire Stinger missiles na nakabala sa Humvee na nagsasagawa ng target engagement laban sa low-flying aircraft, helicopters at unmanned aerial systems. Samantalang ang Stinger missile ay kilala para sa paggabay at fire and forget capability na nagpapahintulot sa operators para sa mabilisang pag-neutralisa sa aerial targets na may mataas na presisyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, umani ng matinding reaksyon mula sa mga masigasig na taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga pangunahing personalidad ng Partido Demokratiko Pilipino, Lakas ng Bayan. Ang pag-endorso ni Vice President Sara Duterte kay re-electionist Senator Amy Marcos na dating kasapi ng alyansa. Umapila ang mga lider ng PDP laban sa publiko na suportahan lamang ang Duterten, ang opisyal na senatorial slate na iniendorso ni dating Pangulong Duterte. Hindi umano nagustuhan ng mga kandidato at taga-suporta ng Duterten ang mga ad ni BP Sara sa telebisyon na nagpapakita ng kanyang pag-endorso sa mga kandidatong hindi kabilang sa opisyal na slate. Itinuturing ito ng marami bilang isang uri ng pagtataksil, lalo na sa gitna ng tensyon sa pagitan ng pamilya Duterte at ng kasalukuyang administrasyon. Ayon kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, maaaring bumoto pa rin ang ilan para kay Marcos bilang paggalang kay Duterte. Subalit nananatiling issue ang pagkakaiba ng mga paninindigang pampolitika. Ipinunto naman ni singer-lawyer at Duterte candidate Jamie Bondoc na maaaring may estratehiyang pampolitika sa likod ng mga endorsement ni BP Sara. Nagbigay rin ng pahayag si hinikayat ang mga Duterte loyalist na huwag pansinin ang endorsement ni BP Sara at bumoto ng straight para sa Duterte dahil sila lamang ang opisyal na suportado ng PDP laban. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, mas kumpiyansa na ngayon ang mga miyembro ng legal team ni Vice President Sara Duterte na maipapanalo nila ang kinakaharap niyang impeachment complaint sa Senado. Kinumpirma ni BP Sara na nagpulong sila ng kanyang mga abogado noong panahong siya ay nasa the Netherlands upang dalawin ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa napipintong impeachment trial. Gayunman, hindi nagbigay ng detalye ang Vice Presidente sa ginagawang paghahanda ng kanyang mga abogado. Kasalukuyang nasa Cebu si Vice President Sara
upang magpasalamat sa kanyang mga taga-suporta. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, patong-patong na kaso ang inihain ng National Bureau of Investigation o NBI sa 4 pang vloggers na inakusang nagpapakalat ng fake news na sumisira sa tiwala ng publiko sa pamahalaan. Kabilang na sa isinampang reklamo ang mga paglabag sa anti-alias law, unlawful use of means of publication at inciting to sedition sa mga vloggers na natuntun ang lokasyon sa Saudi Arabia, United Kingdom, New Zealand at Pampanga. Sinabi ni Senior Agent Raymond Macorol ng NBI Criminal Investigation Division na manipula ng 4 na vloggers ang video sa pamamagitan ng pag-splice at pagpapalit ng ibang konteksto. Anya, ito ang mga binanggit ni NBI Director Judge Jimmy Santiago na kakasuhan ang mga OFWs na nagpapakalat ng maling balita at kapag inilabas ng warrant of arrest ay saka sila aarestuhin. Nakikipag-ugnayan na ang NBI sa mga otoridad sa ibayong dagat at sa loob ng bansa para sa pagsusulong ng legal na aksyon at posibleng pagdakip sa mga ito. Ang NBI ay nangangalap din ng karagdagang ebidensya laban sa iba pang individual na umano'y sangkot sa pagkalat ng disinformation. Kasabay nito, nagpaalala si Macorol sa publiko na ang pag-share ng nasabing fake news ay mahaharap din sa kaso. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, ibebenta na sa Visayas ang 20 pesos kada kilo ng bigas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., makaraan ang closed-door meeting kay Pangulong Marcos Jr. sa pagitan ng 12 Visayas governors sa Cebu Provincial Capital. Sinabi ni Secretary Chu Laurel na ang pilot run ng hakbang ay gagawin sa Visayas at gusto rin ng Pangulong Marcos na may patupad din ito sa buong bansa sa mga susunod na buwan. Aniya, ang ibebentang 20 pesos per kilo ng bigas ay gagawing 10 kilo kada linggo o nasa 40 kilo sa isang buwan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Huwebes. Oras po natin alas 5:30 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not the pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Gising na, mga kapaborito! Alas 5:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river
awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:35 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, maabig ya kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, maabig ya kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makteryo Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Araw ngayon ng Huwebes, Petsa 24 sa buwan ng Abril 2025. Mabilis ang araw. Mamaya eleksyon na. Ilang araw na lang. Aha, eleksyon na. Kaya't yung mga kandidato talagang yung panay ang ikot, nangangampanya,
yung mga iba, yung mga walang nagawa na nakaupong opisyal, nagti-triple time. Hindi lang double time Triple time. Triple time pa. Oo, dahil hahabol-habol. Dahil wala siyang nagawa Mahirap talaga yung binigyan ka ng pagkakataon para mag-perform Pero sa mga taong bayan. Pero ikaw nagtamad-tamaran. Tapos wala. babawi ka sa kung ano mang bigay-bigay. Huwag niyong iisipin na ganun-ganun na lang. Sa bigay-bigay ng kaya nga gayain nyo si City Mayor Belen Fernandez ng Dagupan. Dahil araw-araw minomonitor niya yung basurahan dyan sa may Tondaligan, sa Bunuwang Gaset. Dahil siyempre gusto niya nang i-maintain. Oo, at gusto yung niyang kalinisan. Kalinisan at matanggal na yung basurahan sa Bunuan. Isara na. Ilang taon yan? Oo, isara na daw matapos na mahigit na 6 na pong taon. 60 years. 60 years. 6 na dekada. Oo. Kasi sa isang dekada, 10 taon yan. Oo. Sa kauna-unahang pagkakataon, matapos ang mahigit na 6 na pong taon, wala nang basurang itinatapon sa dam site ng lungsod sa Bunuan ayon kay Mayor Belen Fernandez. Ipinaliwanag ni Mayor Belen na ito ang dahilan kung bakit inihayag niyang opisyal nang isinara ang matagal ng dump site. Sa isang panayam noong Lunes, pinaliwanag ni Fernandez na ito ang yung sinabi mo na dapat nang isara ang matagal ng dam site. Hindi na rin pinapahintulutan ng City Waste Management Office na muling makapasok ang mga ngalakal ng basura sa lugar. Sa halip binigyan ng bagong kabuhayan ng pamalang lungsod upang matulungan ang kailang hanap buhay, bagong hanap buhay. Makabagong buhay. Ayon sa alkalde, malaki na ang ibahagi ng dump site na nalinis mula sa tambak-tambak ng basura kahit papatuloy pa rin ang isinasagawang clearing operations. Ang bagong backhoe na kamakailan lamang binili ng lungsod ay ginagamit upang hikayatin ang mga tuyong basura at ilipat ito sa lumang truck o 5 truck na naghihintay upang dalhin sa sanitary landfill sa Urdaneta City. Ayon sa ulat, bawat truck ay nagdadala ng 4 na truckload ng basura araw-araw. Samantala, ang bagong payloader na nakuha rin ng lungsod ay pansamantalang ginagamit upang linisin ang ilang bahagi ng Tondaligan Boardwalk na natabunan ng buhangin dulot ng mga nagdaang storm surge. Araw-araw pa rin nagsasagawa ng inspeksyon na si Mayor Fernandez sa dam site upang bantayan ang proseso ng paglilinis at alamin ang iba pang kailangang gawin para mapabilis ang babagong anyo ng lugar bilang isang tree park. Mahigit 2,000 punong kahoy mula sa Community Environment and Natural Resources Office o CENRO ang naitanim na sa mga nalinis na bahagi ng dump site at maayos ng tumutubo. Kasabay nito inihayag ni Mayor Fernandez na malinis na rin ang Material Recovery Facility sa MRF sa 28 sa 31 na barangay, 28 out of 31 barangays ng Dagupan City. Sa ngayon, sinisimula na rin umano ng lungsod ang isang eksperimento kung saan direktang dinadala sa landfill sa Urdaneta ang mga nakolektang basura mula sa kabahayan at pamilihan nang hindi na dumadaan sa mga barangay MRF. Ginawa ito ayon kay Fernandez dahil nakikitang disiplina ng mga mamayan ng Dagupan pagdating sa tamang paghiwalay ng
basura. Oo, so araw-araw pala na pupunta sa naturang lugar si Mayor Belen Fernandez. Actually, yan ay naging routine na tuwing umaga ay dyan muna ang unang punta. Oo, bago umikot-ikot sa iba't ibang barangay. Ayan, kaya talagang minomonitor niya ang maigi at gusto niyang malinis ang naturang lugar. Kasi matagal na yung basura dyan noon, almost 60 years. Ngayon lang naresolba. Hindi nagawa noong mga nakaraang administrasyon, pero ito'y binigyan ng pansin ni City Mayor Belen Fernandez. Dahil naisip niya rin kasi na kaya nga tinawag na Tundaligan Park. Diba? Kaya nga parke tapos makakakita ka ng bundok na basura. O kaya ang ginawa nilinis. Nilinis kasi napasyalan ko rin yung area noon. Talagang makikita mo nasa gilid ng dagat hindi maganda para sa mga turista, mga pupunta diyan na mga bisita. Yung makakita sila ng bundok-bundok na basura sa gilid ng dagat. Kaya ito ngayon yung isa sa mga programa ni Mayor Belen Fernandez, yung kalinisan sa lungsod ng Dagupan, partikular yung mga basura na dapat maging mapalinis ang mga Dagupinyo. Kaya yan, tinanggal na yung mga basura dyan at kasi nakipag-usap ang city government sa yung Holcim cement factory dyan sa Bulacan. At yung mga din nabubulok, siyempre dinala dyan sa may landfill sa Urdaneta. So yun po yung isa sa mga inaasikaso ni City Mayor Belen Fernandez upang malinis na yung lugar. Pakonti-konti. Pero darating din yung time na mawawala lahat na yan. Kasi ang ubos lahat ng mga nakatambak na basura dyan. Ang basura ay isa sa mga nagbibigay ng yung problema at sakit sa katawan. 'Di ba? Magkakaroon ka ng iba't ibang mga sakit. Kung may mga basura sa iyong kapaligiran, partikular kung tambak-tambak na basura, siyempre marami kang makukuhang sakit diyan. Kaya pinapangalagaan ni City Mayor Fernandez ang mga bawat Dagupinyo sa kailang kalusugan. Kaya't yung mga taga dyan sa may Bunuan area, malaking pasalamat nila kay Mayor Belen Fernandez dahil yung problema dyan na matagal na problema sa wakas ay nasolusyonan na rin. Kaya't napakaganda po mamaya yung naturang lugar dahil tinamnan na ilang 2,000 na 2,000 halaman. At ngayon na daw ay maganda na yung kanilang mga tubo. Yung tubulara. Yung mga iba't ibang mga seedlings galing po sa Sinro office. Diyan po sa ang opisina nila diyan sa Tundaligan din sila po yung nag-provide ng mga iba't ibang mga seedlings na itinanim doon sa area na yan. Para yan ay paglaki ng mga punong kahoy na yan, may masisilungan na. Yung iba pa nga dyan na parang may mga fruit-bearing trees pa nga na mapapakinabangan din. Kaya't pangalagaan din natin ang ating kalikasan, pangalagaan natin yung mga tinanim natin. Para sa ganun ay madali silang tumubo, lumaki at pakinabangan na sa susunod na mga taon. So makikita nyo yung talagang si Mayor Belen Fernandez ay workaholic, hands-on sa kanyang trabaho, kahit na panahon ng kampanya
ay siyempre inaasikaso niya pa rin yung kapakanan ng mamayan, mga Dagupiños dito sa lungsod ng Dagupan. Alas 5:46. Good morning sa mga masugid nating mga taga-subaybay. Si Sammy Bulis. Good morning mga idol. Sabi niya, taga Dasol ito si Sammy Bulis. Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Good morning ka Dennis at ka Irol. Ayan. Si Melanie Anchita. Malamang taga-Wiste ito, si Melanie Anchita, kung hindi ko nagkakamali. Swal, may Anchita dyan, pero may Anchita rin doon sa bayan ng Dasol. Ayan. Bing Nafat, ayan, Western Pangasinan. Kim Kimi is watching. Ayan, good morning. Michael Mariado Suganov is watching. Good morning. Ganon din si Lani Diaz, ayan, is watching. Lani Diaz, taga San Carlos, kung di ako nagkakamali. Good morning sa inyo. Meron din Lani Diaz doon sa Dasol, ayan. Si Armando Dumalanta, ayan, nanonood po sa ating palatuntunan. Dyan po sa ating isang Facebook, Kapaborito Errol. Marami tayong mga taga-subaybay. Meron na rin, may mga nakaantabay na rin sa ating Facebook Live. Sa YouTube din live din tayo. Ayan. Good morning kay si Ron Tuates. Good morning. Ayan. Si Vladimir De Leon. Good morning. Good morning. Kunta nang ibabagatuya ng Vladimir. Okay. Si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, good morning. Gawin din sa mga miyembro ng Sangguniang Bayan ng Mapandan, headed by Vice Mayor Gerald Glynn Tambawan, sina Councilor Freddy Pinollar, Councilor Alicia Mariano, si Councilor Hilarion Morales, Councilor Brando Quinto, si Councilor John Erickson Pareno, good morning. Si Councilor James Castro, Councilor Ronnie Revilla, Councilor Melvin Gerald Ranas. Good morning. At ganon din si Liga President Alex Aquino at SK Federation President Landingen. Anak ito ni Mania Landingen. Good morning po sa inyo dyan sa may Mapandan, Pangasinan. Si Kon nga pala, Darwin. Good morning. At ganon din si Sir Jeffrey. Si Sir Felix Domicilio. Good morning sa inyo diyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Si Madam Sila Pinollar nga pala. Good morning. Yung may bahay ni Councilor Fred. Ayan, si Sual Mayor Dong Kalugay. Good morning po sa inyo diyan sa may bayan ng Sual, Pangasinan. At ganoon din si Vice Mayor, soon to be Vice Mayor Maximilian. Good morning. Yung Kalugay Million Team dyan sa bayan ng Sual. Good morning po sa inyong lahat. Hindi ko nakuha yung kumpletong pangalan ng mga councilors Yung mga team. Basta kayong lahat dyan na team Kalugay at Million dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Mia Sordilla Team ng bayan ng Mangaldan. Good morning po sa inyo. Si Atsina Maldan, Chini Rose Fertis Flores. Ayan, good morning. Si JCM. Si Councilor Joel Meneses. Good morning po sa inyo. At lahat ng mga team Mejia Sordilla dyan po sa may bayan ng Mangaldan. Good morning din kay ang pagbabalik na Mayor, si Mayor Simplicio Sammy Rosario at ganoon din si former Vice Mayor, ang pagbabalik na Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta. Yan, good morning. Diyan sa may bayan ng Bugalyon, nandyan po, marami tayong mga masugid na taga-subaybay dyan. Good morning kay Mayora Priscilla Mili Ignacio
Espino. Aha. Bayan ng Bugalyo. Ayan. Mother knows best. Aha. At ganun din, ang pagbabalik na mayor, si Jomel Anthony Ignacio Espino at yung kanyang katandim, si soon to be Vice Mayor Benji Madriguera. Ayan. Good morning po sa inyo dyan. At ganun din ang founder ng Abante Pangasinan Ilocano, walang iba si ang nagbigay ng liwanag, nagbigay ng transformation sa lalawigan ng Pangasinan, si former Governor Amado Totaan Espino Jr. Siya po yung first nominee ng Abante Pangasinan Ilocano Party List. Number 1, 2, 3. At ganun din ang Secretary General ng API, si Vice Mayor Attorney Nelson Gayo. Siya po yung second nominee rin ng Abante Pangasinan Ilocano Party List. Ayan, Good morning sa inyo. Good morning din sa yung mga tumatakbo. Yung Espino Nakar Team. Ayan, magandang umaga sa inyo. Sabi nila talagang lahat ng bayan, lahat ng syudad dito sa lalawigan ng Pangasinan ang naririnig nila ibalik ang dangal at sigla ng Pangasinan. Ayan, ibalik si Governor Amado Pogi Ignacio Espino III. Ibalik ang Pogi. Ayan. Sa Pangasinan. Good morning. At siyempre, nandyan din ang katandim niya, si dating LMP President Pangasinan Chapter, former Mayor Noel Nakar. Sa 2nd District, si ang pagbabalik na board member, si Nicky Boy Reyes. Ayan. At dyan sa 1st District, si Ricky Camba. Good morning din yung lalong lumalakas na soon to be board member ng 3rd District. Dating mayor ng Calasiao, Joseph Arman Bauson. Ayan, good morning. Job. Si Kuya nga pala, dyan sa 4th District din. Si yung kumakandidatong board member, si Aldrin Soriano. Ayan, good morning sa Mangaldan. Good morning kay Baby Love Ana Mendoza. Ayan, siguro kwento bata pa minamahal nila. Baby Love Ana Mendoza. Ayan. Good morning sa iyo. Si Annalisa Kabutahe. Ayan, good morning sa inyo. Okay, dumako tayo sa isang portion, yung mag-exercise muna tayo para sa ganun lumakas, sumigla ang ating katawan, sumigla ang lalawigan ng Pangasinan. Take it away, engineer! Ay, ayan, bakit iba yung manipos mo? Ayan, sige. Exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Ayan na! Upang ang katawan natin ay sumigla. Wag tala! Serbisyong patak, serbisyong may puso at talinong talino, alagang karamat makanlalay. Diyan po sa may bayan ng Calasiao. Magandang umaga sa Team Patak 10-0. Yan si Liga President incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. At si Mayor Vice Kevin Roy Makanlalay. Good morning din sa ayan, Councilor Elias Villanueva 14 Masir Swerte. Number 1 kunutan. Ayan, number 1 sa puso na Saratay Karaklan.
No, demanda ken, hindi mamatong kakasil. Mag-exercise tayo. Councilor Manny Datwen, Councilor Ardison Soriano, Councilor Abardani Messina, si Mike Test, Mike 12, Councilor Mike Season, Kauntan tumata si Give Me 5, Councilor Jose Loresco, si Vice Councilor Nestor Gabrielio, ang bagong mukha sa Sangguniang Bayan mamaya, Councilor Kyle Arthur Art Balbisa Gaspar. Walang iwanan, magkaisa, Team Patak 10-0. Ayan, magandang umaga sa inyo. Walang iwanan. iwanan. Ayan, walang iwanan. Walang iwanan. Huwag kang ganyan. Walang talangka. Ayan. Aha. Magandang umaga din sa dalawang outgoing councilor. Councilor Gerald Aficial. Espesyal na balita. Espesyal ang kanyang trabaho. At ganun din si Councilor PJ De Vera. Bakit? Ano po? Tangaran to PJ. Lanti. Good morning po sa inyo dyan. Good morning din kay Kapitan Sal De Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Uy, malapit na yung barangay pista mo dyan sa Barangay Macabito. Dyan sa Kalasyaw, Pangasinan. At lahat ng mga barangay family dyan po sa may Barangay Macabito. Ganoon din si Kapitan. Pesta rin. Sabay bang magpipesta yan? Magkasunod. Banawang? Magkasunod eh. Mauna muna yung Macabito. Kasi pagkatapos ng 2, 3 na yan. 4 yata. Oo. Pagkatapos ng 4, 5 na rin. Hindi. Sa Banawang. Makapito daw. Makawalo. Good morning kay Kapitana Marit Velasco ng Barangay Banawang. Huwag ka mag-alala, malapit na yan. Malapit ng eleksyon. Siyempre yung mga problema mo, Kapitana, dyan sa Banawang, lahat may solusyon. Lahat may solusyon pagkatapos ng eleksyon. Ang problema mamaya, si Kapitan dyan sa San Vicente, baka mamaya yung kanyang aso magwawala na naman. Tatahol na naman. Kumusta naman Wala, kumusta naman ginto O baka naman nilagyan ng mabalitaan. Singa lalagi yung papaway si Ken. Ang piano kinwet. Ang piano initdandamot na may Ken, may sardinas jadda sungto. Totani. Di ba? Minida mo sardinas te sungot na aso. Aglata on dangol. Kini. Natawala sungto may lata. Alay panganto. Agla makadangol. Kandula. Okay. Good morning kay Christine Bihar. Mga Bihar, taga Dasulian. Magandang umaga sa inyo. Si Mark Obisi. Ayan, magandang umaga. Majina Corda, good morning. Okay, bago tayo dumako sa ilang pa mga issue. Mamaya abangan ninyo kung sino yung dalawang talangka naghihilaan sa isang distrito. Dalawang talangka yan. Mangguguyuran mo lara. Maria silang talang kabalot. Pares na tayong ka. Manan na guguyuran ira. Saksakirad batsa. Ang lulugan at sa amin kiyan barkon palubog. Pero natan mangguguyuran ira. Supa kasi si Karay nabatak. Naanay jadi polme kaya relabat na pigaran pay mano. Ang putang-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang putang-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. San ang putang-putang Iren Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito! Lukot nyo lang ng dukulan nyo!
6 na. Oras, ipapangarot si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos City, maudlad at maayos. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang takutin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Parayno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo at balay sunido ba? Napagmong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka! Elias Villanueva, putusan mi ka! Elias Villanueva, ipawil mi ka! Elias Villanueva, iboto mi ka! Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan suplok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng
lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:07 na kabuwasan. May patuloy na programan Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Macterio Lingcora, Team Active Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo nga dumdumngag at ito nga programa ka nagboy-boya dagiti Facebook yo. Usong-uso ang talangka na politician sa isang distrito, kapaborito Irul. Kasi may dalawang politician daw na parang talangka rin. Naghihilaan sila. Talangka na naman. Talangka? Aga nagkakaltan at kinawa. Aga nagkalad sa kaya gruputan to. May mga kuwan. Kasi naghihilaan sila dahil papalubog na yung kailang bangka. Sino ba yan? Actually itong talangkang isa, ito yung si Aling Pigar Solomon. At yung isa naman, patawa ka. Hindi nato. Si Aling Pigar. Aling Pigar Solomon. Yung isa naman si Mati Hur. Yung businessman na walang business. Sila kasi ganito yan meron nga pinarating na sa akin na balita na ito nag-away ba yung dalawang yan? Nag-away. Itong isa daw. Nasa isang bangka lang sila. Isang bangka. Aling Pigar at saka si Mati. Itong dalawang ito nakasakay sa digaling na bangka. Digaling na bangka. Ngayon papalubog na si digaling na bangka. Anong gagawin nila? Kaya naghihilaan sila ngayon. Yung nabalitaan ko, pinarating sa akin. Itong si Aling Pigar daw, Solomon. Paikli mo lang. Aling Pigar Solo. Yan. Sige, Aling Pigar. Aling Pigar Solo. Yan, si Aling Pigar Solo. Tsaka si Mati. Si Mati. Ngayon. Dalawa yan. Dalawa. Ngayon, itong si Aling Pigar Solo. Kwan daw. Meron daw nakausap ito. Yun nakausap niya, kilala ko rin sabi niya, si Mati, sabi niya, si Mati, unang palang nagkwento, itong si Mati. Si Mati, sabi niya, yung nakausap ni Mati at saka ni isang tao. Aling Pigar, isang tao. Ngayon, sabi ni Mati, si Aling Pigar Sulo, nagsusulo, sabi niya. Soloista lang ti. Nagsusulo. Soloista. Mansasarili. May kanta. Mansusulo di mansasarili. May kanta dyan, di ba? Si Aling Solomon. Aliwa. Sige tulad yung tono mo sa silong ni Kaka. Ngayon, itong si inilip ng palaka. Itong si Mate. Itong si Mate. Sinabi niya nagsusulo. Nagsusulo. Mati, where ka na? Hindi natin tinanong kung nasaan hindi si Mati rin, din nagpunta rin doon sa lugar na yan. Nakausap din yung tao. Ngayon, ang sabi niya, sinasabi ni Ngaylay, yung tao, pangalanan mo na rin. Hindi mo na pangalanan.
Basta ko, ngayon, ang kanyan, sabi ni Kwan, yung usap ng tao, sabi ni Mate, kausap niya ngayon si Kwan si Aling Pigar Sulo ang sabi ni Mate, nagsusulo ka daw. Sabi naman ni Aling Pigar Sulo, sino nagsabi? Di sinabi niya si Mate. Yun nga ang hirap sa kanya marami siyang utang so naglalabasan sila ng baho. Oo, naglalabasan ng baho. Ito naman, alam mo, yung utang, personal yan Oo. No, wala utang mo, amin mo, lawari at wala utang, no? Sa Pilipinas, Wala utang balas utang to. Diba? Yung utang na yan, unless kinalimutan ni Mati. Yan nga matiwar. May amnesia. Mati laba, mati. Oo. Unless kinalimutan niyang utang, yun ang masama doon. Ayan, Kato si Babaga to yan, ng aling Pigar Sulo. Si katoy, tadaka lang utang to, agaman babayar, paandiyan to, balitakat, kanto niyo, bagato ni nan Kaya ngayon, Kwan, nagsisilos itong si Mati. Uy, may nabalitaan si Aling Pigar. Oo, ano sabi? Wala uutangan to lamang kuno dito na party bayambang. Ba't ba sinabi? Ba't ba sinabi? Okay na. Ako matimbaga, no sapatan. Ngayon, sabi ni Mate naman, Kwan itong si Aling Pigar Sulo, Kwan daw siya yung parang linta na sumisip-sip talagang nagsisiraan silang dalawa. Ngayon, ang Kwan dyan, Kwan, hindi para masulo ni Aling Pigar Sulo, yung kailang sinasakyan na bangka, hinila niya ngayon itong si Mati. Hinila niya. Ang sabi ni Kwan ni Aling Pigar Sulo, ayaw niyang may kahati. Parang yung kanta ni Kwan ni bakit akin tansikin si Aling Pigar at sip-sip lalanti. Sup-sup ni. Hindi sip-sip lang. Ay, sip-sip lang. Kaya ayaw niyang may kahati. Parang yung kanta ni Imelda Papin, may kahati pala ako. Ako ang tata na kansyon Mani-invento ka lang wala kansyon. At ito talaga meron. Meron, may kahati siya. May kantang yan, may kahati ako. Ngayon, paano na pag pag ayaw ni ni Pigar Sulo na makasabay sa okasyon itong si Mati. Yun ang problema ngayon. Siyempre, paano yan nasa isang bangka sila? Siyempre si Mate magpapaiwan muna siguro. O kaya magpapalate. Pag alis ni Aling Pigar-Pigar, saka siya darating. Kasi ayaw niyang magkasabay sila. Kung magkasabay sila, kung sakali, lang sila. Yung baka magtalikuran sila. Hindi, magingitian sila. Ngiting aso? Yung isang ngiting aso, yung isang ngiting demonyo. Kaya nga ngayon, kaya sila naghihilaan siguro dahil yung kanilang sinasakyan na yung bangka, yung digaling na bangka papalubog na Hindi, baka naman si Mati. Baka marami naman ng experience itong si Aling Aling Pigar. Na experience. Experience na matiwar. May nalalaman. May nalalaman siguro. Kaya may iwas. Ay umiwas. Baka alam ni Aling Pigar-Pigar at si Mati talaga naman salita na may malumanay, mampangako, san ibagaton si Kamapaga, Kantura. Idadalam-dalagi kinan Aling Pigar. Matilatan kanto lalaingon. Natan niya ay wala may may okasyon na king karuman si kaging kanti karuman hindi wala may wala may nantaan mo karuman. Nantaan ko wala bunugang blues karuman Ako antano aman at meeting di balanse. Meeting di balanse.
ama manayat kini amay meeting di galingtan. Wala kuno tay kini bunugang blues kanyan na kini away no man si Mati tang man si Aling Pigarsulo at sama niya distribution. Siyempre si Aling Pigarsulo sikat tumanso sa may kinmet Hindi, si balita dito na wala tay untaniran kinat bunugot ken. Say pantitiwalaan dat si Aling Pigar. Ay dumamot so kinsiren trabaho to ya si Mati. Si Mati Mantila. Si katuman so ken man underground underground wala mo sa under the table siguro. Ken amay manimbita na arami ka kapitan. Balita ka no under the table at laan to. Gaano to gawa? Ay siren. Tan si Mati Kanya naman ken amay awiton tuloy ka kapitan. Angga po'y pataniran at sa may mayor ya kayurong nihay nga po. Ay si Mati. Si Mati. Siyempre, mampakitang gilas mo. Tawa na, aglapigan kin mo tay. Napansin mo't napansin na may kin may barkong di galingay. Di kin. Amay umbalingit ya da isot mo't. Pero kini, singa ang gapo mo agakim mana natan ipoltod sa may babagam ya singa kin amo may tutungtong. At gabay ton bayis mo sa may kin. Pero adda pinabayis mo hindi nila kuan pinahiram. Kumbaga trabahador babali lang mo si katuya overbali la. Kaya nung balbalag la anta agni asumpalso ipapagawa dad si katu. Mga alala mo indrawing dalabat may sakaya ipapalagay. Aga po ni Pundo to, mana-advance la. Ibig mo sabihin, overbali na. Overbali latan, kato nagdala pa balian, nagdala pa bayisan. Anong nangyari nung hindi pinahiram? Paano to si Mati ararami totoo nakabayisan to, makabayis ni kasi. May problema. Aramay supplier, pangalaan to materialis. Nautangan to ni kasi. Hindi la. Mahirap kasi take yun, ang bayis ko at lingwan na mo tayo, abayis mo. Kanyan lang sikatutan natan, uniiwas natan. Aki uniwas Hindi, ami sakay. Sepatan? Si Aling Pigarsulo. Siyempre, tumagabay, Nonitan le Mati, uniwas na yung Aling Pigar. Uniwas. Siyempre, agtugabay mo na damay mo. Piananis, singilunda mo to. Katon kiyan. Tinawag dan sulo. Kaya nagsusulo. Agets ko na. Ano sabi ni Mati? Sabi niya talagang sulumunik yan. Sulumunik. Nagsusulo Kaya sila ngayon ang nag-aaway. Yung dalawang talangka sa isang bangka ni Makuan. Kanya na. May AIC kin, ipawil ko laban dahil sa AIC Mati. Wala akapang istorya siya. Wala babayisan to. Wala babayisan to. Wala katungtung to. Natan, may walad paglay, katungtung to, ipasabitod sa may tuo kumon. Ang gaputa, sa kwanto may tuo, babayisan to. Andi, tabalag like yan, itulog ko satan. Kinong babayis na lamot Tani, wala man nira tutulungan ko, kwanto may to. Di nata na may katungtong to yan ng Mati. Nugabay mo, sir, kwanto ni, sir. Nugabay mo, sir, walay 100,000 kuntan. Walag mo labat. Huwag mo tawagin, sir. Mati, basta. Sige. Nugabay mo, Mati. Nugabay mo, Mati. Walay 100,000 ko ditan, bayis mo ni. Sigurado, kailangan may kwarta, makatangil. Ipail mo lang no aroma agaw. Impail to. Bali-balitan natin pa. Nung abayis to la, asumpal na eleksyon na 2022. Pero ang nasumpal analod sama na may 2022. Pero ang nasumpal sa eleksyon na 2025. Alante, pero may 2022, ibabagag, abayis to. Alante, ang nasumpal sa eleksyon. Sekwanto at kin. May nababay nga lamay tuon kin, pinabay ay kin, may nang pabayas. Akin ka mo, nananalo la, pawil-pawil la di man abong to.
Pawil may tuo, ya kabayasan to 100,000, ya kalamor, personal to, ya tipon tumot, ay abaingan siguro yan. Wala mulagya baing to yan ng mati, alimang to may tuo. Ay, pasensya kila, dakal sukin. Kung to, singa may, makakareklamo niya, dakal ko ni gastos to. Gabay mo ni Babaga. Nan amay 5 si Mati, sa may panutangan to, sa lima to, sa dakulap to ang gatil. Ang gatil. Nalato lang yung kwarta, sa mansingil mat si amay inutangan, si ang gatil to ulo. Manggugulay ulo si Mati. Anatan ang kasiyan to. Ay, enta na babae ng lamay to, yung sarili to, pawil-pawil la, inidan di ba 20,000 kalamor? Out of 100? Out of 100. Nathan, man 2025 election la, si Mati, kandidato lamot, anggad Nathan, agto ni abayaran man. Alagar ka, uso mo 80%? 80%? Discount? 20% lang mo binayaran. 80% na tirak. Katon binayaran de 20,000, may 80% discount. Singamot no kinawa amay amo tawa gawak sa 80 gawam sa 20. Sing uso mo. katon say kwanto may tuot amay abayes to siya ialiling tulan tulong kumalata umpawilad siya tanat maminsamplo. Correct. Kwanto may to awa Natan. Anta may tuon kaba ko wala si mabin blessing to. Imama ni huto Natan tay blessing to. Bagong-bago amoy mansanas pa kamo pa. Dante awa. So sa blessing no nila si Daka alagar mo tawalay good karma yon sabid si ka. Asa nga si Mate. Ay si Mati karma bad karmatan si Mati. Tani ay kini aburido kuno ta siyempre ang gapoy pansustin dito sa may campaign period to Campaign pan kulang. Kasalanan to tan akisiri unutang agamang bayar. Kanya na manaburido natan. Lama karugan ed kinin kaya may bangka. Paano to may balot to da alulugan to Gapo ta palabugla. Palabugla. Katon si Aling Pigar-Pigar Solo. Si kato may akakapit. Si kato may sip-sip. Siya yung nakakapit ng mahigpit. Ng mahigpit. Gapo utang na loob tumutan. Pamilya tutan. Kanya nga kaya ngayon sila ngayon yung dalawang nag-aaway. Kung kukul si Mati tan si Pigar. Aba. Alam ko nang susunod na kabanata diyan. Manpalitratura lalamot. Aliwan to may babagadaya mangkukulkul kami. Aba. Di ba? Lukuin mang lilang mo. Lukuin mang lilang mo. Lukuin mo lilang mong panutya. Kanya Natan at siyempre palubog na yung yung barkong digaling. Kaya aburido sila ngayon. Ang problema doon sa barkong digaling illegal ang pagpasok niya sa Pangasinan. Kaya yan ngayon ang problema nila. Wala nang makina kasi yung yung bangka wala nang makina kaya anong mangyayari sa bangka kung walang makina? Nabutas na yung barko yung bangka. Di siyempre nalagyan ng tubig, hindi na makatakbo lang makina. Ayan. Good morning kay Nicolas sa Pontelira Mascarina. Si Maing Ismail. Ayan, magandang umaga. Si Sam Tinte ba ito? Good morning. At lahat ng mga nakasubaybay, si Albert Binuya. Magandang umaga sa iyo. Okay, magbabalik tayo sa lampang mga issue mamaya at talakayin din natin yung mga iba pang issue, yung pagdiriwang ng kapistahan, yung sa Mango Bamboo Festival. Diyan sa may San Carlos. City. Alamin natin kasi nag-umpisa na yung mga activities na nangyari kahapon yata yung start
mamaya sa aming pagbabalik. Ang puta-putang Iran Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ay kahit kailan. Ano bang oras ay malalapitan? Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na't samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson na iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Natan, Anggad Kapigan. Councilor Chito Samson, feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. Bilis-bilis na dyan na, mga kapaborito! Alas 6:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan,
walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar. Paborito. Basista. Binmalen. Paborito. Bugalyon. Paborito. Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito. Mga tarem. Paborito. Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 6:32 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtiriling ko, Rati Magti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa technical control, ang dalawang poging-pogi sa lalawigan ng Pangasinan. Si Engineer Richard Gutierrez Ulanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Saan ang shooting yung dalawa mamaya? Inaantay nyo si Raymond Gutierrez dyan sa baba. Shooting. Speaking of shooting. Shooting incident. Saan? Dyan sa may Cagayan. Cagayan? Oo. Kagabi. Ano yan? Related sa politics? Ewan natin. Oo. Mayor Ay, talagang related sa politics. Mayor ng Rizal, Cagayan. Anong nangyari? Habang nagrarally, binaril. Patay? Patay. Nako, shooter yung kwan. Diyan sa may barangay Ilyuro, Rizal, Cagayan. Talaga nakakalungkot ang Kagabi daw yan, pangyayari. bandang alas 9. Kaya't kwan medyo umiinit ang politika. Cagayan. Diyan talagang mainit ang politika diyan sa Cagayan, Parting Abra, mga mainit na lugar yan Pero dito naman mainit lang dahil sa yung maanghang na mga salita. Diba? Butit hindi nadamay yung asawa. Dahil yung mayor, itong si Mayor Joel Ruma. Attorney Joel Ruma. Yan yung mayor. Yung incumbent. Incumbent. At yung asawa niya naman tumatakbo rin bilang vice mayor. Ito nga hindi alam ng mga gumagawa ng ganyan na kapag niyari mo yung kalaban mo, siyempre yung susunod diyan siyempre yung asawa niya, 'di ba? Tumatakbong vice mayor. Yung asawa. So yung immediate family niya meron kaya? Ewan natin kung kung sino ang ipapalit dito. Kasi nakapag-file na yung asawa na vice mayor So yun po yung kwan dyan legal battle dyan ngayon. Kung pwede kaya na mag-substitute yung asawa niya dahil kung ano man ang mapag-usapan ng pamilya at partido. Yun ang partido pag nanalo. Yun ang susundin nila. Hindi kung kung wala na sa pamilya, hindi talagang sa partido pa rin. Partido. Malalaman natin pwedeng mababakante yan. Yung vice mayor na kandidatong asawa niya magme-mayor na lang. Hindi nakapile na nakapag-file na Kaya't immediate family yan. Kung sino man yung may anak, kung may anak sila, yung mga relative. Kung sino yung gusto nilang ipalit. Imagine, nasa gymnasium sila. Nasa gymnasium, nagsasalita o nakaupo. Hindi natin alam kung ano ang sitwasyon. Basta ongoing ang rally. Ang siguro meeting di avance. Kaya dapat sana kung maaari iwasan natin mga ganyan yung mga
may masasaktan, di ba? Oo, kung okay lang kung magpalitan kayo ng maanghang na salita. Tulad yan sa Bimali, siyempre, nagpapalitan sila ng mga maanghang na salita. At least, hindi naman ganun ka, Oo. at hindi na tulad ng ganito. Oo, kaya okay lang yan. Pero huwag lang yung sumubra. Huwag lang yung sumubra. Kasi pag sumubra yan, ang isang kwan dyan, magpapainit ng ulo yung mga yung mga supporters. Ganyan yan. Okay. Sa lungsod ng San Carlos tayo. Sa pagdiriwang ng kapistahan ng syudad at opisyal na kahapon na binuksan yung Mango Bamboo Festival 2025. Kahapon, pero nung mga nakarang araw, meron mga activities. soft program Na sinagawa ang isang misa ng pasalamat sa Minerva Basilica of Saint Dominic de Guzman pala ang yung Dominic na ang banal na misa ay sinagawa bilang tanda ng pasasalamat at paghingi ng basbas para ligtas, masaya at matagumpay na pagdiriwang ng Mango Bamboo Festival. At kaya inaanyayan ng City Government of San Carlos ang lahat ng gustong makilahok, makisaya at makipista sa Mango Bamboo Festival 2025. Nagkaroon ng grand opening parade yung parada na panangidayo na tawag. Nagkaroon din ng panandaliang siyempre pag may ganyan may traffic. Pero sandali lang naman dahil sa parada. Ayan, lahat ng mga motorista ay inabisuhan ng mga kapulisan na sumunod sa yung italagang temporary route upang hindi maabala. Ang Grand Parade ay ginanap kahapon, kaya bago ang araw ng parada ay nagbigay na ng abiso ang mga kapulisan at ang pamunuan ng poso. Nagsimula ang parada 7:30 at ng umaga. Natapos ng 9:30 ng umaga. Pagkatapos pagkatapos ng parada binalik uli yung dating ruta ng mga sasakyan. Kaya naging normal na ang daloy ng mga sasakyan. Kahapon din nagkaroon ng kalusugan caravan. Nagbigay sila ng libreng serbisyong medikal para sa kanilang mga kababayan na ginanap sa Barangay Bacnar, San Carlos City. Ito, libreng check-up. Ayan. Libreng gamot at maintenance, libreng laboratory, libreng sa urinalysis, yan, libre rin. Meron ding blood sugar, yung cholesterol, pagpapacheck up ng cholesterol, uric acid. Ano yung mga libre, paring Dennis? Yung libreng vitamins, libreng ECG, libreng dental service, at saka yung siyempre, papakita mo yung mga ngipin mo, pwede, libre. Libre bunot. Libreng eye check-up. Yun po yung mga kakibat ng medical na mission na ginanap kahapon. Ang Mango Bamboo Festival ay inilunsad ni late Mayor Julian Resuello taong 2001. Isang lingguhang pagdiriwang na nagpapakita sa mga pangunahing industriya ng lungsod, ang agrikultura at yung craft. Yung mga bamboo. Mga iba't ibang produkto sa paggawa ng bamboo craft. Ito ay paraan upang i-promote ang mga produktong mangga at kawayan na sagana sa syudad. Ito upang ipagdiwang ang katatagan ng mga tao sa lungsod ng San Carlos. Ang layunin ng festival ay palakasin ang mga pagkakataon na pagbutihin ang marketing ng mga produkto at dagdagan ang kita ng mga nag-aani ng mangga at mga mangangalakal ng kawayan. Sabi mo 2001 nag-umpisa yung Mango Bamboo Festival sa
noong panahon ni late Mayor Julian Villaruel. So ngayon 2025, so 24th Mango Bamboo Festival na ang San Carlos City at siyempre ganap upang magbigay pugay at pagiging matatag ng San Carlinian sa anumang mga hamon sa buhay. Bawat taon may iba't ibang sektor pang agrikultura. Ang Mango Bamboo Festival ay nagbibigay siya saya sa lahat ng mga taga San Carlos, maging ang mga lokal na turista. Yan. So, napaka ganda yung selebrasyon at siyempre masaya yung mga magsasaka dyan sa lungsod ng San Carlos dahil nga meron silang mga party sa mga programa. Ano nga pala, i-congratulate pala natin yung mga talented na mga nanalo po dyan sa may Kansyunan at Plaza Grand Finals. Uy! Oo. Sa may category A, yung kids category. Ang nanalo po, champion si Zea Maria Angeli Biala. Ang first runner-up si Wilfredo Cayago Jr. Second runner-up Natanya Jarbia Binluan. Sa may adult category naman, ang champion si Mark Christian Cortez, first runner-up Antonio Martinez, at second runner-up Princess Joy Nalik. Yan. Mabuhay po at congratulations po kayo, mga nanalo. Itong mga talentadong mga taga San Carlos. Kansyunan at Plaza 2025. So congratulations sa lahat ng mga sumali at nagsipagwagi sa yung talented. Kansyunan at Plaza. Ayan, kaya congratulations po sa inyo. In line dito sa celebration ng Mango Bamboo Festival 2025. Good morning kay Edward Galilos, Kalamno. Ayan, taga Dasol. Garlitos Kalamno. Ayan. Si Bal Velasco, good morning busing, sabi niya. Good morning din. Ito, batiin ko lang at have a safe trip kay Ninong Jerry Peralta. Yan. Papunta sila ng La Union, sila ay nakatutok. Good morning po kay Batoy. Si Kuya Satur. Tampo. Si Kuya Satur ay may big brother na Boss Milo. Ayan. Si Renon kasama rin Ninong Jerry. Good morning. Good morning. Pasalubong yung bakal. Tani, ni tanto kay scrap minas. Yung pangas-ngas tod sika. Pasalubong ka mo. Good morning. Gerard L. Kidit. Singatan may pasalubong ako gabay. Andi nila akong scrap. Pasalubongan to ka. Hindi, mas mong na yung bagam. Nong! I-Gcash mo la. Kamo. Agay mo. Good morning. Akali ka na. Pasalubong to si ka. May reservan. Agay karakol. Rarami rim na lulugo. Ang tublo. Tublo. Good morning. Adsi kayo. Good morning na nga. Ninang Jerry. Gandang umaga. Ayan. Si Sanily. Magante Balawis. Ayan. Good morning. Adsi kayo. Okay. May nakita ako sa social media paborito Errol. Nakakalungkot yung nangyari doon sa pasyente sa Bayambang District Hospital. Yung nag-post Ay, yan ba yung may umiiyak? May umiiyak nga, namatay yung kanyang tatay. Namatay yung tatay dahil nung itinakbo buhay pa, hindi nasikaso. Nung patay na at saka na nire-revive. Basahin natin yung yung context ng. Hindi, basahin mo rin yung diyan, yung kung sino yung yung nag-post. Si Roby Edoria. Sabi niya, si Roby Edoria. Sabi niya, tignan nyo ginawa nyo sa papa ko. Kikilos lang kayo kapag wala na. Tapos ganyan ba ang mga doktor, nurses sa Bayambang Emergency?
emergency pa. Bayambang, Bayambang. yan. Oh, yung sinasabi niya. Napaka-irresponsible nyo. Wala kayong pakialam sa pasyente nyo. Dahil ba may PhilHealth kami at hindi kami magbabayad? Kung kumilos sana kayo, hindi na wala ang papa ko, sabi niya. Mula sa FB ni Roby Iduria. Mo na nakadsaya. Unang-una. Mahirap kayang mawala ng magulang. Correct. Correct. Unang-una yan padre de pamilya. Ano na naman kaya ang isasagot nila dito? Kaya nga unang-una, ganito yan. Isinugod yung pasyente sa emergency room. Ibig sabihin, nanganganib yung kanyang buhay kasi emergency room ng ngayon. Pangalawa, bakit hindi agad binigyan ng lunas ang pasyente? Kasi ang sabi ng kanyang anak, yung anak ng pasyente, kung kumilos sana kayo, hindi nangyari sa papa ko, sabi niya. So ibig sabihin yung Bayambang District Hospital nga hospital. Kasi may namatay hospital. Sana itong mga doctors at nurses magbigay sila ng kasagutan ukol dito. At ganoon din yung kailang yung kailang boss. Yung si Digaling. Kasi command responsibility ng isang leader ng bayan o kaya Pangasinan yung kapabayaan ng isang hospital, lalo na hospital ng gobyerno run by provincial government yan. So ganyan ba? Dahil siguro yung kailang leader wala namang ginagawa, tinutularan ng mga doctors naman yan. Sana wag ganun, kaya't magbigay po kayo ng paliwanag yung ukol dito. Kayong kung sino yung head dyan sa Bayambang District Hospital, magbigay kayo ng paliwanag. At ganun din ang Provincial Health Office. Magbigay kayo ng malinaw na paliwanag nyo dito. Bakit yung pasyente na isinugod dyan, na buhay, gustong yung malunasan yung kanyang karamdaman, hindi daw umakto yung mga doctors at nurses. Totoo ba ito? Na pangyayari dyan sa Bayambang District Hospital. Kaya mag-text kayo dito o tumawag kayo dito sa ating himpilan para malaman namin yung kasagutan ninyo. Ang problema kasi yung leader nyo busy sa mga kampanya. Pamimigay ng mga dilata, mga pira at sa bigas. Sapat na ba yan? Yun yung sinasabi namin, nasaan yung tamang serbisyo. Kung yun ang pinipili nyo, kung yan ang pipili nyo, dilata at saka bigas, paano yung serbisyo? Gaya nito, sinugod sa ospital, kulang ang serbisyo ng ospital, hindi sila umakto. Akala ko ba may award yung mga yan? Kaya nga baka Peking Duck yung award. Kaya yan, Indayo to sarili to. Kaya dapat na isipin natin ang kapakanan ng ating pamilya, kapakanan ng ating mga anak, kapakanan ng ating bayan at probinsya. Iboto natin yung talagang magbibigay ng tamang serbisyo sa atin. Para niyo po yung mga nagme-makeup ngayon na nagbibigay ng kung ano-ano, huwag niyo pong isipin na yan yung pinakamagandang serbisyo na makukuha nyo. Dahil binibigyan lang kayo dahil mga hindi nga nakapag-perform. Ano ang gagawin nyo? Pipiliin nyo pa rin ba yung ganyan? Kaya dapat na serbisyo, pera o dilata. Yan lang ang aming sinasabi dito. Kung gusto nyo yung dilata, gusto nyo yung bigas, gusto nyo yung pera, sige. Pero wala ng serbisyo. Yun ang gusto nyo. Pero pag pinili nyo itong serbisyo, forever yan, nandyan ang serbisyo. Isipin nyo na lang yung kinabukasan ng inyong mga
anak. Mga anak. At mga susunod pang henerasyon. Ayan. Good morning kay Edwin Apolinar. Good morning si Faja MC Gia. Siguro kanto Muslim. Good morning po sa inyo. Reaksyon Jing Muñoz. Mayor, kailan po animal castration dito sa Barangay Cruz? Hindi, tayo kasi diyan sa San Carlos siguro ito. Nakikitutagad sa ating animal ka mo. Hindi, siyempre yung binasa ko lang itong nasa Facebook Minerva Calianta. Animal castration. Castration, Minerva Calianta na panood ko, nakita ko rin, sabi niya, ang post sa FB, napaiyak ako, hindi lang sa Bayambang District Hospital, dito rin sa Urdaneta District Hospital. Pabaya mga doktor, sabi niya. Totoo kayo ito? Totoo kaya? Okay. Jonalyn Ventura, salamat po Mayor, malaking tulong sa mga taga San Carlos po yan. Kailan po kaya magkaroon sa barangay Bugawan? Siguro yung medical mission. Yung medical, yung binanggit natin. Binanggit natin ngayon. Umiikot naman yan kailan daw? Diyan sa barangay Bugawan. May sakit po sa puso, nanay ko, may maintenance. Okay. Ginalyn de Guzman, kilala namin si Pigar P at si Solomon, sabi niya. Hindi, si Pigar, Aling Pigar Solomon, isa lang. Isa lang. At baka si Mati, sinasabi niya. Ugali ng... Mati, where na you? Hindi, sabi niya naman dito, ugali ng pamilya nila yan. Huwag mo na isama yung pamilya. Naniwala kayo ba? Huwag mo na isama. Sige. Pinag-uusapan natin dito yung yung dalawa. Ayan. Si Ramoncito Sumira. Dito'y Apo Urdaneta, Awanti, Damagmi, Kini, Mayor Rami Pareno, Natal Namot Apo, kunana. Tuloy ka ba ito ni Bagatan? Sabi niya, doon sa Urdaneta, wala daw silang balita kay Mayor Rami. Meron, umiikot naman parang kwan daw yung may Marion. Natal na. Nanangkod mga Facebook ang social media talagang grabe ang puta-putang so panag-abrasa da kinan Mayor Rami tan sa Rami kakaiba to kada kintan kada walay dapo andan barangay Sine Ramos Espino pa rin tayo ibalik ang magandang serbisyo sa ospital, ibalik ang Espino, sabi niya. Okay. Marlene Imatong, mula noon hanggang ngayon, Espino pa rin kami, sabi niya. Okay. Nika Marie Biado, salamat po sa walang sawang pagmamahal at serbisyo, basta Rogelio, serbisyo sigurado. Ayan. Virgie Tulagan, Espino sa Gobernador, Rogelio sa San Carlos City. Good luck Mayor sa Mango Bambo Festival. Yun. Okay. Oscar de Guzman, may libreng postisyo, may libreng postisyo pa Mayor, sabi niya. Okay. Sa dental siguro dental yan. Aha. Si Narci. Yung pinagbunutan. Ayan. Okay, si Narciso. Joke lang. Narciso Honyo. Dito Bayambang, Espino, dapat ibalik sa Pangasinan. Kunin ang pira, iboto, Gobpugi Espino. Kilis Juros, sabi niya. Mayor, kumon, wala mat, so check up, ed mata. Di ba wala man? Meron naman. May binanggit tayo kanina. Meron, di ba? Oo. Binhamin Lalata, walang nagawa sa Pangasinan, puro vote buying. Kunin natin pera niya para makabawi tayo. Basta't sama-sama, Gobernador Amado Espino tayo. Okay, sige. Wala po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. Magbabalik po kami bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Team Magtipangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday, Engineer Dennis Trelio Palaganas,
antabayanan ng programa ang mga balita ni kapaborito Amor Gutierrez Diga. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!